Pinagsanib puwersa ng 29th Infantry Battalion, Provincial Mobile Force Company at Kabadbaran City Police Office ay nakasamsam ng anim na high-powered firearms matapos ang sagupaan sa kagubatang bahagi ng Sitio Ansile, Barangay Puting Bato, Kabadbaran City nitong Enero a 25 sa pinaigting at patuloy na pagsasagawa ng combat operations kasunod sa direktibang no let up policy ng 4ID. Nakasagupan ng tropa ang mahigit kumulang labing limang armadong grupo na pinaniniwala ang miyembro ng SRC Northland, Northeastern Mindanao Regional Command sa ilalim ng pamumuno ni alias Chong. Nakarecover ang mga kasundaluhan ng anim na matataas na kalibre ng armas, kabilang ang isang m 5.56 rifle, M16 rifle, M653 rifle, M203 Grenade Launcher Rifle, AK-47 Rifle kasama ang mga iba't ibang kagamitang pandigma. Inihayag ng Commanding Officer ng 29 Infantry Battalion na si Lieutenant Colonel Jason Saldoa na hindi kailanman mananaig ang mga terorista laban sa pwersa ng gobyerno at mamamayan na nagkakaisa. Adhikain nila ang mailunsad ang programang pangkaunlaran at pangkapayapaan upang himukin ang mga rebelding NPA na makipagtulungan habang marami pang oportunidad dahil ang makikinabang naman ay ang pamayanan at sambayan ng Pilipino. Dagdag pa ni Lieutenant Colonel Saldoa na itigil na ang walang katuturang pakikibaka at itakwil ang teroristang CPPNP-NDF. Bagkos ay tanggapin ang alok ng gobyerno na magbagong buhay at mamuhay ng mapayapa kasama ang kanikanilang pamilya. Napapanahong balita, serbisyong publiko para sa Pilipino. Jai Hapas 4